Merong nadisgrasya sa first bagsak ng snow at ako'y nadulas habang nagdadrive. Pinapangarap nga snow, may hassle nga ba? Tingnan natin. Good morning mga boss. Pagising natin, ito yung bumubungad sa atin. Pagtingin natin sa camera mga boss, puting-puti na yung labas mga bossing. Meaning po dyan, kailangan na po natin maglinis sa labas at ngayon papakita ko sa inyo. But before that, of course, magbibihis po tayo. Kasi nga, sobrang lamig sa labas. Minus 10, minus 12 bata. Kung susuot natin jacket, ang isusot ko niya mga bossing, meron tayong inner na shirt, inner na sweater, meron tayong medyo makapal na jacket, at saka kakapalan pa natin, sasapawan pa natin ng winter jacket mga boss. Of course, meron tayong beanie dyan, and as well as gloves of course. Dito mga boss, tuwang-tuwa kasi first timer lang ma-experience ang snow. Of course, hindi na kailangan ma-experience yung snow angel. Dito po mga bossing, papakita ko din sa inyo kung paano maglinis ng mga snow. Paano po ang situation dito pag malakas ang snow. First, itong bagsak na malakas ang snow mga boss, kaya ganda. Sobrang ganda. Virgin na virgin po ang snow dito mga boss. Pinong-pino. Sarap na sarap. Ayan mga boss, nasimula na pala ni Papi yung paglilinis dito. Tinatabi lang po namin yung mga snow na yan kasi nga mga boss, samantalang medyo okay pang itabi na magaan pa yung snow, dapat itatabi na nyo yan mga bossing kasi nga pag inabutan kayo ng ulan or if ever natutunaw na siya, magiging wet na siya. After pag lumamig naman, magiging frozen siya, so mahirap na po siyang tanggalin. So ayan, pinapala na po natin dyan mga boss. Tinutulak ni Papi natin dyan sa gilid para makadaan yung mga sasakyan natin at saka safe yung dadaan po mga boss. Madalas, it's a hazard po na ma-fall or ma-slide yung tao. Of course, iniwasan natin yan na magka-injury. Dito mga bossing, of course, sa bungad niyan, dapat mong i-remove yung snow na dyan kasi nga dyan din dadaan yung nagpo-plow sa government, dyan sa daan. So, pupunta yung pinoplow nila dito sa side natin. So, kailangan nating i-remove yan mga boss. Of course, ayan, i-remove na po natin. Nilalagay lang sa gilid. So, yun. Papakita ko lang for now anong mga situation dito. Pag may snow, of course, pinapangarap natin na ma-experience ang snow sa Pinas. Totoong maganda siya, of course. Wala sa Pinas yan eh. Maganda talaga. But after, of course, meron din kapalit na trabaho after pagbagsak ng snow. Ayan. Example, itong sasakyan natin na tabunan na po ng snow. Of course, kailangan mong i-remove yan kasi pag titigas yan, mahirap din tanggalin. And at the same time po, it's risk or hazard po yan sa daan pag may maraming snow na nakatambak sa sasakyan mo. Meron din dito na rule or parang ordinance na mahuhuli ka, matitikitan kapag sobrang daming snow yung sasakyan mo. Kasi nga, baka matatapon ito at saka mapunta sa mga sasakyan na nasa likod mo. Yan, nilinis natin yung car na yan kasi yan yung po gagamitin nating white na ipapasyal ko sa iyo. Ipapakita ko sa inyo ang situation dito po sa daan pag ganito po kalakas ang snow. At this time po mga boss, nililinis ko na din tong pilot natin, si BB Pilot, para hindi siya matambak at saka titigas kasi nga of course gagamitin din naman natin yan. Ayan, at saka pinapastart natin para magkondisyon. Let's go mga boss, ayaw mo kumpiyansa. Ito po yung nakikita natin ng situation sa daan. Talagang magpapabagal ka kahit naka winter tire ka pa. Kailangan mo, especially yan pag lumiliko ka, nako po, kahit 30 or 20 km per hour lang, goods na yan para safe na safe, hindi ka madudulas. Nakikita nyo mga bossing, kung titingnan nyo, maraming naglilinis na mga homeowners, talagang tinatanggal na nila yung snow kahit dahil maaga pa.
hindi pa matigas at madali pang i-remove. Dito mga boss, kikita nyo, ito yun sa isa sa mga pangarap natin nung nasa Pinas pa tayo. Winter Wonderland kung tawagin mga bossing. Sobrang ganda din naman. Tingnan nyo yung mga puno. May maraming snow, maputi, Instagrammable kung magpa-picture. Ito, nandito tayo sa may paaralan dito. Yan, ganyan lang po yung speed mga boss. Chill lang tayo. Dapat merong pasensya pag nagdadrive sa snow. Sobrang different siya pag nagdadrive kaysa normal na summer na walang snow mga boss. Para iwas na din disgrasya. Kahit nga dito mga bossing, itong tagalinis or tagaplo, nasiraan din, kaya nire-rescue nila. Kaya na-stuck siya dyan. Kaya dahil yan sa lamig ng panahon mga boss, of course merong reaction yan sa mga makina ng mga sasakyan dito mga boss. Alright. Dito mga boss, papakita ko din na magpapagas lang muna tayo saglit dito sa Canadian Triangle Gas Station dahil dito tayo nakakuha ng mga points. From previous video, nakikita nyo yung mga points na nakukuha natin dito mga bossing. Tapos na tayong mapagas, alis na tayo. Iikot na naman tayo para may pakita sa inyong situation dito mga bossing. Alright. Dito naman mga bossing, dinadaanan natin ito sa may Rockwood. Dito ako sadyang dumaan. Dito lang, iikot lang tayo. Kasi nga yung lugar na to ay hindi masyadong pinuplo. Titingnan natin kung gaano kalala or madudulas pa tayo. Yan, kakanan po tayo dyan. Ito, nagpapabagalan po tayo. Yan, bibilisan po natin yan. Pinorward lang po natin mga boss para medyo iikli yung video, pero sobrang bagal natin dyan kasi medyo madulas pa, liko-liko pa. Dito naman mga bossing, kung nakikita nyo, ayan, ito yung mga usual na nangyayari pag sobrang kapal ng snow. At example, yung sasakyan ay hindi naka winter tire, dudulas talaga siya sa gilid or sa ditch kung tawagin nila. Pati nga ako mga boss, tingnan nyo, yun, medyo nadumulas siya mga bossing. So at least dahil
nagpapabagal tayo, hindi tayo masyadong naapektuhan, pero dumulas talaga siya kahit all-wheel drive yun mga boss ha. Ayun, pauwi na tayo mga boss. Dito sa main highway nakita nyo medyo black yung daan kasi maraming salt na nilagay. Ang salt pala yung pampatunaw ng mga snow para hindi magbi-build up masyado yung snow. So binubuhusan yan ng government ng mga salt or rock salt para ma-maintain yan, para hindi madulas, kakapit. Pag makita yung medyo black yung sakyan. Ito, medyo hindi na nalagyan. Yan, nauwi na tayo mga boss. At saka, pag maganda at sobrang kapal ng snow mga bossing, magandang time para paglaruin yung mga bata sa labas. Ito po yung itsura ng backyard namin. Sobrang ganda mga boss. Yan. Pinalalaro natin yung dalawang anak natin. Yung bunso natulog kasi, so alam mo na. Minsan lang kasi sila bata mga boss. So kahit sobrang lamig, pinapalabas natin for sure para may activity naman sila. May physical activity, hindi lang puro gadgets. Yun, at yan po mga bossing. Diyan na lang po nagtatapos ang video na to. Kita-kits sa next video. Paalam!